Hello guys, welcome back to Dato Ambas TV. Ang topic natin ngayon ay itong oral appliance para sa mga sleep apnea. Meron kasi akong slight o mild na sleep apnea. Malakas din ako, umihilig din ako paminsan-minsan kapag pagod, yan, nakainom. Minsan, hindi ko na pigilang humilik. Naririnig ng mga anak ko pag natutulog ako. Ito yung akin. Sa akong dental technician, gumawa ako ng aking snoring device. Ito yun. Papakita ko lang siya. Ayan. Ito yung taas, ito yung baba. Ayan. Ito yung akin. Snoring device. Ito yung akin na bite yan. Naka-move forward yung lower. Ang bite ko kasi is deep bite. Ano ba yung deep bite? Pag kinagat mo, pag nakakagat mo. Ito yung aking ngipin. Halos di mo na makita yung ngipin sa baba. Ayan, deep bite. Isa rin sa mga, sign na yung lalamunan mo, pasok, naka-forward masyado. Ayun. Kaya pag gabi, umihilik ako. Isa to. Kaya ngayon, ginawa ko. Tinunod ko yung mga yan, move forward, nag-forward. So, nakaganyan na siya ngayon. Yan. Parang edge to edge na siya. Kaya pag nakasuot, itong device na to sa bunganga, mamaya susuot. Papakita ko lang kung ano yung tsura niya. Ito yung upper. At ito yung lower. Isa to sa mga klase ng mga sleeping device na sinusuot. Oral appliance na sinusuot. Ito yung akin. Gumawa ako kasi kailangan ko eh. Ayan siya. Papansinin mo yung lower naka-forward na. Sa pantay na sila. Pero dati naka-ano yun eh. Parang pasok. Ito. Pag tinignan mo, hindi kasi mapapakita yung ipin. Ayan o, ito. Pag nakasuot yung device, nakaganyan siya eh. Pero pag hindi, ito tignan ko. Masyadong pasok na pasok yung lower jaw ko. Kaya yung paghilik, paggabi, masyadong umihilig talaga ako. Ito siya, pag ganyan. Sorry. Ayan. Ano ba yung sleep apnea? Yun ang tanong, siyempre, di ba? Meron ako, 3 klaseng uri ng sleep apnea eh. Merong, mild, merong moderate, at saka yung severe. Doon lang ako sa slight, sa mild. Yung sleep apnea disorder ang tawag doon. Yung lalamunan mo, yung kung saan bumabagsak yung muscle mo sa ngalangala sa dahilan na pagtigil ng paghinga kapag tayo ay natutulog. Kadalasang umihilik mga mataba. Mga iba hindi na mataba. Yung mga iba nakakasakit, diba? Yung mga iba na stroke, na high blood. Naumana din yung hilik eh, alam ko eh. Tapos yung bisyo, alak, sigarilyo, yan. Para maiwasan siguro, talagang kailangan kumonsulto ka sa mga doktor, sa mga dentist, o kaya yung mga doktor sa mga eksperto sa sleep apnea o sa batawag. Yung mga iba yung base, ang ginagawa, ventilation. Tapos ito, yung pangalawa, ito yung isusuot ko para makita. Unang dapat isuot yung upper eh. Huwag muna itong lower. Hello. Tapos ka. Yan, ganyan siya pag nakasuot. Nakapagsalita naman pero medyo naka-forward yung baba mo. Kaya medyo sa akin, kailangan siguro ito isuot lagi. May iwasan din yung paggabi, isuot mo ito bago ka matulog. Para mabawasan yung paghingilik mo, yung muscle mo dito, hindi mababarahan yung air passage mo na papasok palabas. Ito yan, yung device. Sinir ko lang para makita nyo yung mga taong humihilig dyan
na kailangan yung magsuot ng mga oral appliance para sa snoring. Yun lang. Madali naman sa suot eh. Ito yung aking sleeping device. Ito, tinanggal ko na. Nasuot ko na kanina. Na-demo ko na. Ito, madali lang linisin to. Ginagamit ko din yung ano. Pero bumibili ako ng ano, denture. Paglilinis to. Ginagamit ako ng denture cleanser. Binababad ko ng mga 5 minutes, 10 minutes bago ko itabi sa lalagyan. Kasi, siyempre, ano to, mga more than 8 hours or 10 hours na nasa bunganga mo to. Minsan may amoy mo. Hindi effective yung toothbrush lang eh. Kailangan yung meron ka pa rin talaga yung ginagamit na pantawag doon. Ito, Polydent cleanser. Ito yung pinambababad ko sa kanya 5 minutes o 10 minutes bago ko siya itabi. Tapos pag suot ko, malinis siya, wala patay yung bacteria na nakakulong sa kanya. Ayan, ito, snoring device. Yun lang, sinare ko lang guys. Salamat.